Ay patuloy ka sa pinay-damang sa at iya'y lagtakan niya laging pinaglaban. Anong surat mo sa buhayin sa Kailanawang yaku isulat kami Pwede ka na pahinga sa isang sa gabae ngamitang sikat sa sapo umarubos kagilwa tawan sa nga sumupli ka pa'y kanya lagip pinaglaman benhig ka na patiging mapayag sa isang sa sikat sapsapo umarubos kawan sa pinaglaban nga sumuli ka pa'y kanya laging pinaglaban.
okay lang ano, Vals.